loves! Welcome back to my channel! Okay, ako po ulit si Ana and maraming salamat sa pagdalaw dito sa channel ko. So guys, pag-usapan naman natin to. Ito, ayan. Ito yung ginagamit ko ngayon na lotion. But honestly, hindi ito ang first time na gumamit ako nito. Ito yung Nivea White in Repair. Nabili ko to ng buy one take one. Ilang beses na ako nakabili ng promo nila na buy one take one. And tip lang guys, para hindi kayo mapeke, bumili kayo sa mga pharmacy, lalo na Watsons, or pwede din naman sa website or sa flagship store mismo ng Nivea. So, ang Nivea, matagal na akong gumagamit talaga niyan. Hindi pa ako nag-vlog. Marami na akong na-try na product ng Nivea. Isa yata ako sa mga suki ng Nivea, lalo na pagdating sa lotion. So, ito, hindi naman ito yung pinakaunang lotion ng Nivea na nagamit ko. Na-try ko to lately na lang, mga ilang taon na nagdaan. Pero hindi siya yung pinaka, as in matagal na lotion na talaga na nagamit ko sa kanila. Pero nagugustuhan ko siya. And for now, ginamit ko ulit kasi ang reason ko, ito kasi wala siyang SPF. Pero meron naman siyang nakalagay dyan, UV filter. And since ilang buwan na akong hindi lumalabas ng bahay, literal na 4 na buwan, ang labas ko literal na hanggang dun lang sa dulo sa may barangay. Hindi pa ako ngayon nakakapaglakwatsa, lamierda, o kung ano pang tawag nyo. Diyan lang sa kanto sa barangay ako nakakarating para lang po kumuha ng mga shipping ng Lazada or ng Shopee. Other than that, hindi pa ako lumalabas. Kasi may asthma ako. So, hindi pa ako sure kung pwede ba talaga akong lumabas ng matagal. But anyway, balik tayo sa topic. Ang topic ko kasi ay ito. So, kumbaga, ang sinasabi ko lang, dahil hindi naman ako naglalabas ngayon ng bahay, okay lang sa akin walang mataas na SPF. Okay na sa akin to. Yan, naiinitan lang ako pag maglalaba, magbibilad ng nilabhan, ganon. And then, meron siyang nakalagay dyan na 40 times vitamin C. Sa likod, ang nakalagay dito, the formula with the unique combination of deep white essence. 40 times vitamin C and UV filters helps to whiten and repair signs of dull, damaged skin. Tapos, totoo yun, nagmo-moisturize din siya at nagpo-protect din ng noticeably whiter and smoother skin that you can feel. Ito, ginagamit ko to 2 times a day. Kahit gabi, ginagamit ko pa rin siya. Kasi, nagtitipid ako, bukod sa nagtitipid ako, gusto ko yung ano niya, yung feeling. Kasi alam mo itong lotion na to, papakita ko sa inyo ha. Creamy siya. Pero, kahit creamy siya, hindi siya yung tipong malagkit sa balat. Mainit, di ba, ang Pilipinas. Kahit ngayon na July na, ang init pa rin. Parang March pa lang din. Hindi siya kagaya ng ibang cream lotion na pag nilagay mo sa skin mo, sobrang lagkit. Mabilis mag-absorb kahit cream type siya. And yung amoy, typical na mabangong amoy ng mga lotion ng Nivea. Gusto ko yung amoy nito. So yun, nakailang order na ako nito. 3 o 4. Palaging promo ang mga nabibili ko. Kaya ganun tip ko lang sa inyo guys ha. Kung gusto niyo makatipid, abangan nyo yung mga pa-promo ni Nivea. Yung mga promo, abangan nyo. Kasi nagpapa-buy one take one yan si Nivea. Totoo. Tapos kailangan, para masiguro nyo totoo yung ano ha, yung nabibili nyong product, sa mga store talaga kayo bibili, sa flagship store, sa pharmacy, and siguraduhin nyo yung itsura ng bottle ay tunay, like ganito. Ang Nivea kasi ganyan talaga siya. Usually, tas yan, kita nyo yung manufacturing date, and then, serial number. Bango. Meron pa silang isang size, o di ako sigurado kung 1 o 2. Basta may ibang size sila nito. Iba din yung price, syempre mas malaki, mas mahal ng konti. Pero kung gusto niyo magtipid, sabi ko kanina, abangan niyo yung promo. Meron silang minsan 40% off or 1 by 1, mga ganun. Basta abangan niyo lagi. Ganun ang technique niya kung gusto niyo makatipid. Guys, ang epekto sa akin ng lotion na ito, to be honest, hindi siya yung kagaya ng ibang whitening na mabilis umepek na gusto mo instant agad. But for me, continuously ang paggamit ko. Pagkatapos ko itong gamitin ng 3 or 4 weeks ba yun? Alam mo, napansin ko, nagbabrighten yung skin ko sa liwanag. Yung mapapansin mong pumuputi ka. And yung knuckles ko medyo naglighten siya. Kasi problema ko lagi itong knuckles dito. Kasi pag naglalaba ako, may ugali kasi ako guys na kahit naka-washing machine, ginaganyan ko yung mga damit. Hindi ako makatiis. Parang hindi ako nakukontento. Ginaganyan ko pa rin yung mga damit. Kusot-kusot. Provinciana style, ganyan. So, kaya lagi akong feeling ko nangingitim yung knuckles ko. Ang ginagawa ko, binababad ko to, lalo na sa gabi. And nagbabrighten talaga siya. Naglilighten. At saka, yung ano, nawawala yung parang matitigas dito. Anong tawag dito? Ano ba? Kalyo ba yun? Yung matitigas dito. Yun nga lang, kailangan matyaga ka. Kasi hindi ito yung kagaya ng ibang lotion na gusto nyo, yung bleaching na mabilisan talaga yung epekto. Hindi ganun. Pero okay lang kasi hindi siya harsh. Kung ayaw mo ng ganun, gusto mo moisturizing,
Well, dito ka sa Nivea. No, this is not sponsored. Talagang sinasabi ko lang. Kasi marami na ako nagamit na lotion ng Nivea. Ito yung isa sa masasabi kong gusto ko kahit hindi naman talaga, kabilis ang epekto. Kasi hindi naman ako nagmamadali sa mga whitening na yan. Pero, kumbaga, ang gusto ko dito, ang smooth. Ang smooth. Yun nga lang guys, expect nyo pag gumamit kayo nito, sa una, mga kalahati o isang oras, feeling ko parang andulas pa rin ang kamay ko. Yung andulas, hindi ako makabukas ng bote, mga ganun, andulas. Pero okay lang yan. Magagawa mo naman ng paraan siguro yan. Isa pa sa mga paraan kasi na paggamit ng lotion, ito body lotion yan. So, pag sinabing body lotion, kung maglalagay ka, dapat talaga buong body nilalagyan. Kasi kung yan ay arms or legs lang ang lalagyan mo, di sana nilagay dyan arms and legs lotion. Pero naiintindihan ko kasi may time na sa sobrang init, ayaw nating mag-lotion. Talagang ganon, lalo na kung wala ka namang aircon. So ito, perfect ito, honestly, kung may aircon ka, mas perfect ito. Hindi ko naman sinasabi na wala kayong aircon, hindi kayo pwede gumamit nito. Hindi ko ganon. Ang ibig ko lang sabihin, mas perfect siya kasi creamy type. Kahit hindi naman sticky, feeling ko mas mabilis mag-absorb sa skin at saka feeling ko mas magiginhawahan ka. Depende rin kasi syempre, ang paglalagay natin ng lotion, lalo na dito sa Pilipinas, depende sa lifestyle natin, sa location natin, di ba? I understand. So, ito, para lang ito sa mga tao na gusto niya mag-brighten yung skin, mag-whiten yung skin, pero hindi ka nagmamadali. Yung tipong ura-urada gusto mo, pagising mo, maputi ka na. Hindi po ganon. Talagang lahat naman ng bagay dapat pasensyosa ka. Pero, ito, kasi alam mo, sasabihin ng iba, bakit may lotion na mabilis ang epekto? Depende po kasi minsan sa reaction ng skin mo and syempre sa product din, kung nagkakasundo sila. So, ito sa akin, hindi man siya mabilis mag-effect, pero gusto ko siya kasi maliban sa affordable, yung tipong ang smooth lagi ng skin ko. Tapos pag ginanyan ko, ganyan wala talaga akong makitang guhit yun. Ganyan. Yan guys, maraming salamat sa panonood. So, tip lang naman yun kung gusto nyo makatipid sa lotion. So, ito yung mga isa sa lotion na binibili ko, lalo na kapag naka-promo and naka-buy one, take one. O, diba? Kahit hindi naka-buy one, take one, pag gusto ko ang product, bibilin ko naman talaga. Pero syempre, hindi ako magdi-deny na kung naka-buy one, take one, aayawan ko. Sino ba naman sa atin na ayaw ng makatipid, diba? So, maraming salamat guys. Sobrang na-appreciate ko kayo. And maraming salamat po sa support. Salamat sa mga taong nakakaintindi sa mga baguhang kagaya ko. Maraming salamat. And ingat po kayo. Palagi pa rin maghugas ng kamay. Yes, and huwag kalimutang alagaan pa rin ang sarili. I'll just see you on my next video. Sobrang grateful po ako. Di ko alam, pero pagising ko today, ang grateful ng pakiramdam ko. Maraming salamat po. Ingat! Close your eyes.